Good morning! Nandito na naman po ulit ako at tayo ay magluluto na naman ng chicken recipe. So, ito yung tinatawag na ginataang manok. Kung kayo familiar sa ganito, hindi ko lang kasi guys sure kung sabi ko lang ito. Ito yung version. Ito yung version ko. And ito na rin yung kinalagahan ko na nakikita ko sa amin noon bata pa ako. So, ngayon guys, meron ako ngayong guest. Hindi siya guest. Supervisor siya. Parang ang taas mo ngayon. Actually, nakaupo yan guys. Kasi kapag nakatayo yan, wala na yan sa ano. Ganyan. Medyo nawala ako ng konti. So, hindi na naman ako sanay magsalita. Bala na. Pakita ko muna sa inyo kung ano yung mga ingredients na gagamitin natin sa pagluluto. Dali lang naman siya. Meron ako ditong sibuyas at bawang, ginger, patis, suka, gata. Ito yung gagamit ko ngayon guys kasi wala akong ECQ kasi dito sa amin. So, hindi kami nakalabas. Gagamitin ko sana guys is yung fresh na gata. Tayo Fresh, nakabili tapos, ng fresh kami na tapos, gata. So, maggagata kami, yung pipiga pa ako. Para mas madali. Kung gusto ninyo yung medyo hawig or kalasa, ito yung ginagamit ko guys. Hiningi lang namin ito. malunggay. Kunting malunggay. Galing yan sa kanila. Liliit pa nung mga ano niya, leaves. So, mas maganda daw to kasi yung stem niya, pwede niyong isabay sa pagluto. Siling haba, nakakuha pa ako ng siling haba. Nor chicken cubes. Isa pa sa gulay na nakakapasarap dito guys is yung papaya. Ito yung gulay ha, hindi yung hindi yung prutas. Hilaw pa to. Hilaw pa siya. Ito yung ginagamit ko pero pwede kayong gumamit nung sayote. Nakatry ka na Yes, sayote? pwede ginataang sayote. manok? Masarap din yun kasi medyo hawig din yun sa papaya. At syempre, hindi natin kakalimutan yung pinaka-main chicken. So, buo pa siya guys. Ako yung magcha-chop-chop nito. Simulan na tayo. Ipe-prepare ko lang siya, ihahanda ko lang yung mga ingredients. Tapos, pakita ko sa inyo kung paano ko siya linuluto. And, yun. So, see you mamaya guys.
So, ngayon guys, titikman na natin siya. Sarap nung papaya. And yung chicken niya, lutong-luto. So, kanina guys, kasi hindi ko alam kung kukulangin ako sa gata kanina. So, ang ginawa ko, pinakuluan ko muna siya na medyo maluto yung gulay niya at yung manok. Nung pawala na yung tubig niya, linagay ko na yung gata. Para, pag naluto na yung gata, tamang-tama yung luto niya. Yung gulay at ng manok. So, ito nga siya guys. Thank you guys for watching. I hope you like this video. Please like and share. And don't forget to subscribe to my channel, Jeans Vlogs. And I hope to see you on my next one. Bye!